Hello mga kapiks, it's me again. Welcome to my channel. So, maraming nagtatanong kung bakit raw yung motor nila nagpalit na ng bagong primary clutch, tapos secondary clutch, ganun pa rin. So, ang tanong nila, ba't kumakajut daw yung motor nila sa second gear tuwing magagas na, tuwing rarangkada. So, kumakajut daw. So, yun po ang i-explain ko sa inyo ngayon kung ba't nangyayari yung bagay na yon. So, meron tayo ditong primary clutch. Yan o. Kung nakikita nyo, itong part na to, pag medyo malaki yung clearance dito, isa po yung nagiging dahilan kung ba't mahina yung rangkada or hatak ng ating motor. Isa po to sa nagbibigay ng puwersa. So, ang pinaka suggest ko dyan, kung di nyo afford bumili ng bago kasi may kamahalan talaga, so siguro aabutin to, itong set na to, kung bibili kayo ng original nito, baka abutin kayo ng 5,000. So ang ginagawa naman ng iba, ang ginagawa dito, kasi nga malalim na yan, no? Kitang kita yung mga linya. Ang ginagawa po dito, dinadala po to sa machine shop para papilapan po to para bumalik sa dati. Kung gusto niyo naman na mas ma-enhance, tataasan pa ninyo, i-rebuild yan para isusukat dito sa lining. So, isusukat yan dyan, sisiguraduhin konting-konti lang yung clearance para talagang lumakas yung puwersa ng motor natin. So, yun po ang una. At may isa pang problema, no? Karamihan kasi etong one way clutch na to, nagkakaproblema rin to. So minsan itong mga bearing na yan, nadidislocate yan. So minsan makakaranas kayo na hindi na makick. So ito po yung nagiging problema. Minsan nararamdaman nyo yung pag kumakajut-kajut yung motor nyo, lalo na kung mga paangat na kalsada, yung mararamdaman nyo yan, lalo na kung mabigat kayo at yung back ride nyo, syempre medyo nahihirapan yung motor natin. Etong one way spring na to, minsan di na po nito kinakaya yung load nya, kaya minsan nag-i-slide po siya. Doon nyo po mararamdaman yung tug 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 na paabante. Ayan, tug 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 tug. Ganyan 'yon. So, minsan dito po talaga nagkakaproblema. So, kaya ang iba sinasuggest na palitan na lang 'to ng bago. Pero ang totoo niyan, dito po mismo talaga nagkakaproblema. Yan. Kasi ito po yung magdadala ng puwersa para ma-deliver doon sa transmission natin sa secondary clutch. So, ito po yun. Minsan naman, itong mga yan, yung parang patay yung bearing na yan, parang roller bearing, minsan po nadidislocate yan, tumutumba. Minsan naman lumalambot na yung spring na tumutulak dyan. So, doon po nagkakaproblema. Pangalawa, minsan itong wall sa gilid, medyo lumalalim na din yan kasi umiikot yan eh. Yan oh. One way lang yan. Oh, pag pabalik talagang kakapit na siya. Minsan naman, yun nga, pag hindi na siya gaanong kumakapit, doon na nangyayari yung sinasabi nilang dragging. Oh.
So yan. Ito yung sinasabi kong wall sa gilid. So minsan nadadamis din yan. So ganyan po yung itsura niyan. Ayan, umiikot. One way clutch po yan. So kapag magpapa-fill up kayo nito, so tanggalin nyo po to kasi baka masira to kapag sinalang na sa machine shop. Yan. So ito po siya. Ganun po ang itsura niyan. So yan. So itong spring na to, minsan lumalambot yan. Yan na. Ito yung sinasabi ko. I-check nyo rin yan. Ayan. Minsan nagkakasugat-sugat to. Itong mga bearing na to. At ito, i-check nyo rin. Itong wall na to. Ayan. So, minsan ito po yung nagiging dahilan ng dragging ng motor natin. Ba't daw kumakadyot yung motor nila? Sa puto sa mga dahilan.